May kayon padasen, iti na imas, ken. Sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti, special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberries, fresh strawberry salad, ken adapay, iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco, Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Laterinat Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff ka agad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff ka agad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan bang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Paudiarco Herbal Capsule.
Iyan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janeline F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sige, ang ating oras, alas 10:57 na. Good morning na imbang gagsaba gawi-gawi sa iwakgat. Agyo-agyod, mapteng dyan nagsaba son sikitidyo namin. At ito pumulan yung ka-RNG, ang inyong kasi radio, Peter Umawawang Wasing. Ngayong araw po naman ng Huwebes at siyempre yung ating character on the air. At makakasama natin isang maganda at isang pogi ngayong umaga. At palagay ko maraming magtatanong ngayong umaga para sa inyong mga katanungan naman. Kasi ang pag-usapan natin, discipline and order. So para sa inyong mga katanungan, text po lamang yan 0999-3070649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section. At yan po naman ay sasagutin ng ating mga maganda at pogi na bisita ngayon. Okay, unahin ko yung ating maganda. Makakasama natin, Police Lieutenant Angeline Tiuan Dungpaen. Naimbag nga agsapa, ma'am? Yung mic. Naimbag nga agsapayo, sir, and kasamot ka dagiti agdengdengeg ken naka-live tata. Mayat nga agsapa tayo amin. Ayun. At siyempre, yung ating, ito, parang artista to. Pag ano ito, dinudumog ito eh. Laging nasa news pa ito, ano. At ngayon lang kami nag-meet ang ating chief naman ng ating PUSD, Sir Marvin Herrera. Good morning, sir. Magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang umaga rin sa ating mga listeners. At maraming salamat po sa inyong imbitasyon dito sa inyong programa. Buti naman, Sir Marvin, nag-meet na tayo. Nag-meet na tayo minsan nung panahon ng kampanya, pero siyempre baka hindi na natin natatandaan yun. Pero at least ngayon, ayun, makapag-usap na tayo, face-to-face yan. At para sa inyong mga katanungan, inulit po natin 0999-3070649. Ang ating topic, discipline and order. Unahin natin sa ating kapulisan naman. Ma'am Angeline, paano natin na i-apply ang ating discipline and order naman sa ating kapulisan? Sa hanay po ng ating kapulisan, meron po tayong yung programa po ng ating Chief PNP ngayon na ICP, which is yung Internal Cleansing Program within the ranks. So, kung yung mga kapulisan po ay may violation dito, lumalabas po yung DR system ng ating head of offices, sir, para po i-correct natin yung mga, kahit na maliliit man yan, kailangan ma-correct para hindi lalala, sir. So, wala ba kayong na-encounter na naging problema naman sa pagpapatupad niyan, ma'am? Kung sa hanay po ng kapulisan, wala, knowing na Cordillera is the home of the most disciplined cops, wala po tayong problema naman po sa ating kapulisan, sir. Sa ating mga citizens? Kung sa ating citizens, ngayong pandemic, sir, nagkakaroon tayo ng problema, sir, kasi mostly po, pag nakikita yung kapulisan natin dyan sa labas, tinataas nila yung mga face mask or inaayos nila yung pagsuot ng face mask, mga face shields. Pero pag lumampas po o wala nang nakitang nakatayong kapulisan, yun na po, hindi natin inaayos o hindi maayos yung paggamit natin sa ating mga face shield at face mask, sir. Okay. At dako naman tayo ngayon kay Sir Marvin. Sir Marvin, siguro ang unang kong tanong, ano ba yung function ng PUSD? Ano ba yung trabaho niya? Well, ang function po kasi ng PUSD, similar sa police. Okay. Pero implementor po tayo ng batas. Pero at the same time, pero kami yung police na walang baril. Yun lang ang lamang nila. Tsaka syempre, yung criminality, hindi po namin coverage yan. More on kami, implementation lang. For example, implementation na anti-peddling, anti-smoking, anti-road obstruction, yung mga ordinances, face shield, face mask. So, yung mga aro, yung kasama din? Aro, kasama yan, sir. Yung aro naman namin, sir, ang coverage lang is CBD, but
pagka humingi sa amin ng tulong ang ating barangay or may complaint sa barangay na hindi na-address, kami po yung pumupunta. Kasi ang jurisdiction po ng POSD is boundary to boundary. So, yun po ang core functions ng POSD. On the side, isa po kami doon sa force multiplier when it comes to calamities. Naka-ready kami to help sa rescue, sa relief operations. So, yan. Apart from that, meron din kaming minsan yung mga community relations na halimbawa pag may nagbigay sa office ng mga gulay, dinadala po namin sa barangay yan. Dinodonate natin sa kanila para ibigay nila. Kung gusto ni barangay mag-community pantry, sige, ito yung gulay, suportahan namin kayo. Yung mga ganyan lang, sir. So, yung pong core functions ng POSD. Sa tingin ko, mas makuan yung inyong yung inyong trabaho kaysa sa kapulisan. Parang kayo yung nasa limelight lagi na marami nagre-reklamo. Bakit kaya sa Marvin ganun? Well, yung sa amin kasi, yung pulis kasi sobra ng daming inaasikaso. Okay. Pareho kami ng functions, but sa amin kasi natanggal yung criminal side eh. Yung holdapan, snatchan, gambling, wala po sa amin yan. So sila, marami po sila, meron pa sila yung mga leftist groups na kailangan i-monitor. Okay. So yung mga maliliit na implementation na minsan katulong namin sila. Kami yung nag-implement ng mga main na ordinances natin. So parang lumalabas, mas nakafocus kami doon sa aming trabaho na i-implement yung mga batas na pinapatupad na ginawa ng ating city council. So yun mas marami kaming nahuhuli kasi syempre sa kanila more on yung more doon sila doon sa mabibigat na problema natin when it comes to order and safety. Doon sa mga nakaraan, ngayon medyo wala nang masyado tayo na babalitaan tungkol doon sa mga reklamo sa inyo. Doon sa mga nakaraan, maraming mga nagre-reklamo. Paano nyo trinatrato itong mga complaint against sa inyo, Sir Marvin? Everything is taken seriously, di ba? Halimbawa, may allegation. Katulad, for example, may allegations. Previously, meron kami mga tao na may allegations na nang i-extort. So, ine-evaluate namin. Tinitignan natin, inimbestigahan natin. Ngayon, pag napatunayan namin yung taong yun gumagawa talaga ng taliwas sa ating paninindigan, tinatanggal po natin itong mga taong to. So, meron din kami yung pinatututukan ko sa aking mga team leader at saka assistant team leader ngayon, yung mentoring at saka coaching. So, how they approach people, ano yung tamang proseso sa pag-apprehend ng halimbawa sa ARO, sa anti-smoking. So meron kaming continuous. Tapos meron pa kaming for how many years? Ngayon lang kami nagkaroon ng training. So nag-grant ng City Council at saka ng LGU na magkaroon ng training ang POSD. Okay. So continuous yan. Na tinitrain kami ng police, tinitrain kami on character, tinitrain kami on when we say customer service Kasi part ng customer service is how you work with your clients. Our clients is yung mga tao natin na apprehend. So, slowly, nare-reform natin dahan-dahan yung ating mga tao. And nakiklense na rin natin yung ranks. So, yung mga airing natin na mga employees, i-evaluate namin. Pagdating sa renewal ng kanilang kontrata, if we find na mas liability pa sila kaysa sa asset, we let them go. Ano ba itong mga Sir Marvin? Itong ating mga POSD ng mga empleyado. Ito ba'y contractual? Permanent ba na employee ng gobyerno? These are job orders. Job orders lang yung ating mga enforcers. The sad thing is kasi, nung before, pag job order ka, hindi ka entitled sa training. Okay. So, nung nagkaroon po ako ng controversy, dito po, tinrigger po ng City Council na magkaroon ng training ang POSD. So, they had to push it, which was approved. So, ang city ngayon is continue looking for ways, especially the HR looking for ways to train. Kasi syempre, part kami ng government, we need training also. So, yan yung ginawa. Ngayon, dahan-dahan nare-reform. So, we're also implementing
yung mga different na katulad nung dati, pag hindi ka gusto, tanggal ka. Ngayon hindi na basta-basta ganun. Naglagay kami ng isang measure ng evaluation for us to know kung performing ka, ano yung dapat i-correct sa'yo, ano yung dapat i-correct mo sa sarili mo. So, meron tayong mga, may benchmark na tayo na ano yung dapat nilang sundin. Meron din silang scorecard na sinusunod. May scorecarding yan. So, namamaximize natin ngayon yung potential ng ating enforcers at namamaximize din po natin yung development nila as a person. Tapos, tinaas na po natin yung level. Dati kasi parang high school graduate. Ngayon, since batas ang ini-implement, kumukuha kami yung mga college graduate na. Karamihan naman sa amin, puro graduate ng criminology. May nurse tayo dyan, may physical therapy. Meron tayong mga engineers dyan. May architect ako. So, yung level of comprehension, pag binigay mo sa kanila yung ordinance, you can easily understand and easily implement. So, yun yung mga pagbabago na nangyayari sa POSD ngayon. Okay. Bago kay Ma'am Angeline, Sir Marvin, ang tapang nyo daw Well, pagdating sa implementasyon? I have to. You know why? Hindi dahil gusto ko, hindi dahil personality ko. Kung ako po tatanungin nyo, bahala kayo sa buhay nyo. But the implementation of the minimum health and safety protocol, and you need to understand, is that we're saving lives. We're trying to save lives here. We're not imposing that we are in position, but ito yung mandate namin. Our direct mandate is to protect all the citizens by implementing the minimum health and safety protocol. Kasi, ang problema po, pag hindi natin gagawin yan, napakarami pong pilosopong tao yung walang disiplina. Edi i-challenge kami. Kung bibigay lang kami ng bibigay, Ating mga minsan ang namamalengke. problema namin yung vendors talaga. And they are susceptible to the infection. Okay. Ang ibig ko sabihin, kung ako isang vendor, humaharap ako ng 300, 500 or 100 tao araw-araw. Yung 100 na yun, yung 30 lang nakausapin mo na wala kang mask, wala kang face shield, hawa na yun. And the problem is, kung magkaroon po tayo ng outbreak sa loob ng palengke, na nakatulad na nangyari sa slaughter dati, nangyari sa Malaya, sa Dominican, kung nagkaroon tayo ng outbreak at nahawa yung ating market goers, mahihirapan po tayo i-manage yung ating sitwasyon. Pangalawa, for us to contain that, we have to lock down the entire market. Saan po tayo bibili ng pagkain natin? Diba? That is our last stand because in the entire CBD, the highly congested area is the public market. So we have to protect it, and people also you need to understand din na kaya kami strict doon kasi nandyan yung convergence, nandyan na siya kaya ng jeep, lahat ng paglabas ng opisina, pupuntang palengke, babibili ng pagkain, iuuwi sa bahay. So with the Delta scare now, I'm telling you, in 1 hour, pwede maka-infect siguro ng mga 200 tao. Sa loob ng isang oras. Kasi ang fastest recorded transmission ng Delta is 15 seconds. And imagine po, I will tell you one sad story. We had a case in Baguio na hinawa dahil lang sa isang kapamilya nila na umalis, nahawa sa labas. Pag uwi ng bahay, hinawaan yung 19 household. 19 sa pamilya. Ang pinakamasakit po doon, yung 93 years old na lolo, namatay. Namatay din yung 11 years old na pamangkin. If you were in that situation and you went home, nahawa yung pamilya mo, and something happened to one of your family members, sa tingin mo, kaya mong dalhin sa konsensya mo nang dahil sa akin, inuwi ko dahil sa kapabayaan ko. Namatay yung uncle ko, namatay yung magulang ko. That's the sad truth. Those are the things na hindi nyo nakikita, but it happens. May ganyan na tayo mga story ngayon. Yung pinag-iingatan mong matanda sa bahay na hindi lumalabas dahil natatakot sa virus, inuwi mo yung virus na hawa, nangyari, namatay. So yun yung mga Yes. yun, ano? What
the reason why we're encouraging you to wear your face mask and face shield is for your own protection. Yung magsuot ka lang ng mask at magsuot ka ng face shield sa public place, you're saving lives. Not only yours, but you're saving the lives of others also. So yun po. Okay. Ang ating oras alas 11:12 na at siyempre kasama pa rin natin ang ating chief naman ng ating PUSD, Sir Marvin Herrera, at siyempre ang ating BCPO naman kasama natin si Police Lieutenant Angeline Dongpaen. Okay? Doon sa nabanggit Ma'am Angeline ni Sir Marvin, paano naman na pagdating sa kapulisan? Paano yung ating mga implementasyon sa mga ganon, yung nabanggit niya na pagsusot ng mga face mask, mga face shield, paano ito sa inyo? Ganun din po sa amin, sir, na kailangan nating strict implementation talaga sa ating minimum health protocol standard. Kasi lahat ho ng ating stasyon ay gumagawa ng hakbang or paraan para po mai-implement ito. Kung sa within the city po, mostly po na nakikita nyo sa may Session Road. Pero sa ating mga stations, kung hindi man nila nakikita sa daan mismo yung ating kapulisan, nagkakandak po sila ng Uplan Tambuli para po maiparating yung paalala na naman uli sa mga ating kababayan yung ating sunod sa minimum health protocol. And then pagdating po doon sa QCP natin, sa border checkpoint, lagi po tayong nagpapaalala na sana po sumunod sila para po hindi na maulit yung mga nangyari ngayong nakaraang linggo na may kolorom na sasakyan na ginagamit sa paghakot ng pasahero, na gumagamit ng fake documents para lang makapasok. Kasi stricto po tayo dito sa Baguio, sir. Okay. So, paano po yung kwan natin ngayon? Paano yung pagpasok at paglabas dito sa ating syudad? Ano yung mga kailangan? So, yung gaya po ng dati na yung papasok po, kung hindi po residents ng Baguio o kaya OFW, yung naglalagin po sila doon sa ating link na yung PNP Baguio.gov na doon i-upload nila yung mga requirements, sir, para mapadali po. Kasi yung sa QCP natin, ang ini-scan lang doon yung QR code ng nakalagin, sir. So medyo stricto na tayo ngayon sa pagpasok ng ating mga turista. Kailangan, sir. Kailangan, sir. Kumusta na yung tungkol doon sa mga artista na nag-shooting dito? Anong update natin doon, ma'am? For the information po ng ating kababayan, yung report po ay hindi pa po pumunta sa opisina namin kasi nasa level po ng ating LGU at saka inaantay pa kung dadalhin yon, saka kami magbibigay ng statement, sir. Okay. Baka alam ni Sir Marvin. Sir Marvin, ano? For the updates po with regards yung pagpapasok ka po ng Baguio, kailangan na RT-PCR test, negative RT-PCR test. Pagpapasok ng Baguio? Papasok po ng Baguio. Yun po yung needed ngayon kasi we need to have that kasi we're trying to isolate yung pagpasok ng Delta variant. Yung ba yung itong nabanggit mo, Sir Marvin, yung pagpasok ng Baguio, yung mga residente ito? Lahat, dito? Sir. Lahat ng papasok. Paano yung mga tourist natin? Ito ba pwede natin papasukin? As of now, parang wala pa. Wala Only essential and some non-essential travels are allowed. Yung Kung titignan nyo yung bisita natin, nakalock pa. So, hindi pa nag-approve doon. May update ka, Sir Marvin, tungkol doon sa mga na-quarantine dito, yung mga nag-shooting? Yung sa shooting bubble naman, yung last na update ko is parang alam ko sinundo na sila na ambulansya. Some of them or not, most of them, na ibalik na sa kanilang mga LGU. Sa mga, kung saan man sila, sinundo na po sila na ambulansya. Mga ano na yan, may 3-4 days ago pa. Pinasundo na natin. Usually naman niya, kunwari, taga Manila ka, nag-positive ka sa Baguio, ang protocol is, kaming LGU will contact the CDRRMO or MDRMO or NDRRMO ng, halimbawa, taga Pasig ka, tatawagin ko yung Pasig, yung CDR ng Pasig. O Pasig, yung isang residente mo nag-positive dito. So si Pasig, magpapadala siya ng ambulansya rito, pipikapin nila and bring it down. Susunduin dito. Susunduin dito. iuwi sa kanila. Yes, sir. Yun ang protocol natin. Halimbawa, kung ikaw, turista ka, pagdating mo halimbawa sa triage, nag-antigen positive ka, isolate ka na namin.
bibigyan ka ng choice. Do you want to be isolated in Baguio? Or do you want your LGU to pick you up? Pag sinabi niyang gusto kong umuwi, i-coordinate namin, yung LGU will pick them up to bring them home. So, ganun po yun. So, paano, Sir Marvin, kapag may mga nag-positive, anong unang nilang gagawin? Halimbawa, sa bahay na tuklasan, na positive sila. okay. Pag natuklasan yung positive kayo, lalo na sa bahay, Oo. i-isolate nyo na po kaagad yung sarili nyo. Ilagay nyo na yung sarili nyo sa kwarto hanggang sunduin po kayo ng EMS. Kasi ngayon, wala na tayong home isolation. Wala na. Hindi, with the Delta scare, wala muna tayong home isolation. So, lahat yan dinadala sa facility. I-isolate nyo muna yung sarili nyo sa isang lugar na may sarili kang CR or sa isang lugar na alam mong hindi ka basta-basta mapapasok ng mga kasambahay mo. Pagkatapos, i-report mo sa barangay o paano? Pag nag-positive ka naman, sir, automatic yun. Nasa record natin. Okay. Kasi lahat ng testing, nakikita po natin yan. So, pag nag-positive ka, tatawagan ka po ng ating yung district health doctor na, sir, positive ka, mag-isolate ka muna, susunduin ka ng ambulansya in a while, but make sure na nalalayo ka sa iyong kasambahay. Yung kasambahay mo naman, kailangan i-isolate din nila yung sarili nila kasi considered po silang direct contact. Yan. So, yan po yun. Si barangay will come there and si police na i-manage muna, na wala munang lalabas until masundo po yung pasyente. So, Oo nga, kasi malalaman kagad ito, dahil kapag nagpa-test sila, so on record na yon kung positive sila, naka-record, malalaman na ng ating gobyerno. Yes, sir. Automatic yun. Kunwari, nag-positive, magpapadala na kagad tayo ng contact tracers doon sa bahay ng patient. Okay. So, ang ating oras, alas 11:19 na, may mga katanungan dito. Pero ito muna, bumabati galing kay 55. Good morning, Cap and Sir. Listening here at 3rd floor, Baguio Center Mall, galing kay Gordon Monserrat. At galing naman kay Tuto, mayat ano parehas, ti ikas tayong ag-implement. Kitaan nyo diyay drop ball. Handa nga naka-face mask, awan ti distancing. Amuyo mo dito. Well, okay. Under na po sa kanila, ipapasa ko po sa kanila. Ma'am Angeline. Yes, Andiyan mo ko sir. namin dyan. Nakaka-receive naman kami, 'di ba, mayroon po tayong isumbong nga sa kapulisan. So, may complaint naman na pumupunta sa office natin and then we are giving actions naman. We are conducting validation. Yung iba naman wala naman hong katotohanan yung sinasabi nila na may palaruan doon, pasugalan doon. Pero yung yung iba kung gusto nyo iparating yan, meron po yung isumbungan natin para po mabigyan ng tamang proseso yung complaint nila, sir. To validate kung tama po na may drop ball na nangyayari. So, pumunta sa inyo, mag-file ng complaint. Hindi naman totally na kailangang mag-file siya. Pwede naman kung i-text yan o kaya sa through Facebook lang sa amin, sir. Then we'll give actions. Okay. So, paano pag-report sa inyo? Pakibanggit natin, Ma'am Angeline. Yung, kumbaga, nag-text sila doon sa hotline namin, then ipapasa po doon sa CRMS namin, then ipiprint out nila yon, then ibibigay po or i-transmit po namin sa office na concern or stations na concern to conduct validation regarding the complaint or alleged information na ibibigay ng tao, sir. Pwede natin banggitin yung hotline? Sure. Hindi mo kabisado, Ma'am So, Angeline? ikuan ko na lang mamaya, sir. Okay, sige, mamaya na lang. Okay, binabati natin. Rain Gayaw is watching. Good morning, Idol. And to your guest, kumusta po, Kunana? At sabi niya, Sir Marvin, anong mensahe ninyo sa mga kritiko mo? I love you all. Alam mo yun, normal lang naman yung makriticize ka. Normal lang naman yung kritiko sa iyong buhay. It will always depend on how you manage your critics. Di ba? Kung papatulan mo ng papatulan, you're only gonna waste time. Kapag daw may mga nagkritik, ibig sabihin ginagawa mo yung trabaho mo? Well, oo. Ako mas magtataka ako kung wala nang nagagalit sa akin. No, I mean, yeah. It's how you manage. Sabi ko nga, ako first time ko sa government. I've been with the private sector for 19 years.
And this is very difficult. The position where I am is very difficult. So sometimes people need to understand also na if you were in my shoes and you want change for Baguio, what would you do? Yun lang naman yan eh. Would you implement or would you continue yung dati na hindi, tawag ko kay ganito. Yung madali mong atrasan yung isang bagay, yung wala kang paninindigan. Ako, the reason I am like this, kasi may paninindigan ako. The discipline has to start. Kasi for the longest time, yan na ang nawawala. Okay. At may katanungan dito, Sir Marvin. Pero ang ilang mga PUSD magaling manita pero sila mismo hindi maayos ang mga face shield nila at yung iba nasa ulo lang. Pag sisitahin mo, di din sila pa ang galit. Actually, on the record, pag may inabot akong tao ko na nakataas yung face shield, tinitikitan ko sila. Ako mismo nagtitikit. Yung tao mo na, ikaw na Ako mismo nagtitikit doon. nagtitikit. Okay. Tinitikitan ko sila. Nagugulat na siya, sir, bakit? O yan, asan yung face shield mo nakataas? Tikitan ko sila. Di nagmumulta din sila. Nagbabayad po. Okay. At ito pa, yung QR code po ba, ang pagpapasok ka ng Baguio, may mga QR scanner ba ang mga checkpoint? Ano silbi ng QR pag di nagagamit sa checkpoint? Sure. Ma'am Angeline. Sir, gaya ng sabi ko kanina, meron po tayong QR code scanner. Yung ini-scan nun, yung kung naka-upload or naka-login siya doon sa Baguio.gov page. HDF natin sa Baguio. Yun ang may scanner tayo sa QCP, sir. Okay. At galing naman kay RT kunana ayos, Apo Marv Herrera kunana mat. Lodi Apo Cap and Apo Marvin Herrera galing kay RT. Salamat po sa idol. Okay? At ang ating oras, alas 11:22 na, kayo pa rin nakikinig naman sa bayan na papanood dito sa RNG Luzon at sa bayan na papakinggan sa 98.7 si Radio. At para sa inyong mga katanungan sa ating mga bisita po naman natin ngayon ang ating chief naman ng PUSD, Sir Marvin Herrera, at ang ating kapulisan sa katauhan naman ni Ma'am Angeline Dongpaen, Lieutenant Angeline Dongpaen. Galing naman ito kay Tuto, nabasa ko na pala, kay 83, pakibagam kano, dita nasiglat nga po pulis, tasandang itulok nga agsubli, dagita sugalan. Ayun, nasagot na yata ito ni Ma'am Angeline eh. Wala bang sugalan, Ma'am Angeline? Wala kang nakita pa, ano? Sir, wala naman po. Okay, ito kay 07 naman. Being a law enforcer, you must have the proper training and right attitude to implement the laws, like anger management, maximum tolerance, low intensity conflict, calculated response, and using your common sense as an enforcer. These are the good qualities that are needed to be a good enforcer. Did the PUSD personnel possess these qualities? Kunana ni 07. They had the training. Pulis pa nag-training sa amin. Nakadalawa na. I think nakadalawang training na regarding those. Yung mga nakaraan, nung bago ikaw maging chief, Sir Marvin, nagkaroon pa sila ng training noon o wala? Wala pa, sir. So ngayon lang. pa lang. Yes. Ang inaano kasi, ang isa kasi doon sa reforms na gusto namin i-push ng ating mabuting mayor is to train yung POSD. Kasi nga, dahil job order sila, hindi sila pwedeng i-train based doon sa guidelines ng LGU. But yun nga, gumawa ng resolution ng City Council na dapat ang ating mga POSD mag-undergo din ng trainings and seminars. Kasi mga implementor to ng batas. So meron kami yan, merong character na inisponsoran ni Councilor Cosalan. Meron din yung inisponsoran ng ating SP, yung kasama rin ng barangay na, minsan pag nagte-training kami, kasama rin namin ng barangay, mga tanods, ganyan. Yung nabanggit po nila, meron na kaming training yan, nakadalawa no po kami na, ang isa doon sa ating mga speakers or trainers ay yung BCPO. So, ginawa yan sa Hotel Elizabeth at saka sa Venice.
Gaano ba ang bilang natin? Ang bilang ng ating mga PUSD, sir? 108 po. Ang 108? Naka-deploy yan araw-araw? Hindi, syempre meron yung iba po naka-day off. Kasi Okay. ang each enforcer meron entitled sila sa 2 days na day off. Mhm. So hindi yan totally 108. Ang warm bodies ko on field usually nasa 60 to 70 a day. Tsaka meron din tayong office deployment. So hindi lahat ng total 108 nasa field po. Okay. Galing naman ito kay 27, yung mga nahuhuli ba na mga vendors, kinukuha nila yung mga tinda, saan dinadala? Yung mga nako-confiscate po na goods, dinadala po natin yan sa DSWD, doon sa Aurora, sa Silungan. Mhm. Alam nyo po, malaki yung mga nahuhuli po natin, malaki po na itutulong yan doon sa mga ating, yung mga orphans, Mhm. doon sa mga ating, yung mga mendicants, yung mga nandyan po sa DSWD na pinapakain nila. Yun po, doon po natin dinadala. Yung mga kwan. Yung mga huli. Kapag gusto nilang tubusin, po pwede ba? Oo, pwede sir. Pwede sir. Pero most likely, siguro mga 80% di na tinutubos. Kasi, yung dalawang supot ng bawang, na magkano lang yung value, ang tubos no 1,000 sa anti-peddling ordinance. So wala nang dahilan para tubusin dahil Wala mas na malaki, po. ano? Hindi, tsaka may allowance sila dyan. Okay, to tell you honestly, yung ibang tao kasi, ang di nila alam, yung ibang peddlers natin, parang sindikato ba? Oo. Ang ginagawa dyan, may isa silang bodega, nandun sila lahat nagre-repack. Mhm. Yung mga nagtitinda, ang komisyon lang nila sa isang supot, 20 pesos. Hindi sa kanila mismo yung paninda. Mm. So may allowance yan. Halimbawa, sige, ang pwede mo lang ipahuli within a day is worth 500. So pag kumota na sila doon sa nahuli sa kanila, hindi na yun magbebenta, titigil na yun. Surprisingly, meron kami nahuli na dito sa may dating bilyaran sa may Malcolm. Magulat po kayo dyan. Sinundan namin yung peddler dyan. Meron silang 27 crates na nakarepack. 27 na case. Crates. Crates. Yung crates, Oo. punong-puno ng repack. Ibig yung sasabihin nila sa inyo, maawa na po kayo, pangkanin, pambili pagkain. Hindi po. Naintindihan natin yung human nature na tumulong. Pero tignan nyo ngayon, ang dami ng reklamo doon po sa isang forum dyan sa Facebook. Nagre-reklamo sila, bumili na 1 kilo strawberry. Nung kinilo, 3 ports, di naglabasan lahat. Tiloloko lang po kayo. Hmm. 'Di ba? Yun po ibig sabihin. Pag sinabi illegal peddling, bawal ho talaga sa batas 'yan. Bawal ho talaga sa batas kasi parang nagnanakaw rin sila sa inyo. Nagbebenta ho sila ng goods na hindi ho sila nagbabayad ng tamang tax. Hmm. Wala ho silang permit na tama. Parang driving without license lang po 'yan eh. Parang ganun lang, ano? Ganun lang po 'yan. Okay, ito naman galing kay Ana. Sir Marvin, nag-training din po ba ang PUSD on how to deal and proper communicate sa tao? If so, bakit po may mga abusado? And ano po ang ginagawa ninyo sa mga abusadong PUSD? Thank you po. Okay. Yes, we had the training. Meron din tayo yung continuous na field coaching at saka mentoring. So, yung mga team leaders at saka assistant team leaders natin, they are closely monitoring yung mga tao nila on how they approach people. Meron naman yung ibang tao natin na naireklamo na sabi, arrogante, pero if you're going to talk to the person personally, minsan hindi mo maiwasan, matigas talaga magsalita. Napakatigas mo. Yung akala mo matapang, pero yun yung normal niya eh. Okay. 'Di ba? Yung syempre, ang iba't ibang tao natin, hindi naman pare-pareho. Meron tayong taga Mountain Province, meron tayong Lowlanders, meron tayong Highlanders. The way they talk kasi minsan iba-iba. Meron akong isa dyan, yung akala ko noon, nung nakatrabaho ko siya sa field, masungit sumagot. Pero, yun na yung normal yung pananalita. Sabi ko, Manong, dagdagan mo ng lambing. Ang sagot sa akin, sir, yun na po pinakamalambing ko. Kaya minsan binibiro ko na lang, sir, ganito na lang. Isipin mo na lang yung kausap mo, asawa mo. So, eventually, it took him, not immediately, pero it took some time. Na ngayon nakikita ko,
He already managed yung sa lambot at saka yung lambing ng pananalita. Yung mga tao naman natin na talagang napakatitigas ng ulo at ayaw magbago, yung iba dyan natanggal na po. Tinatanggal po natin. Pag meron yung taong ayaw ma-develop, yung ayaw mapagsabihan. So, yung iba dyan, pag dumating sa rating at based dun sa kanyang performance, mas marami yung negative kaysa positive dun sa kanyang scorecard. We let them go. Okay. Yes. At binabati rin natin, nanonood naman sa atin, Kenji Basnge is watching and Edwin Miro is watching. Maraming salamat po sa panonood. At galing naman kay 96, good morning Kap. Apay nga dati nag-positive J. Pines Park. KM4, madida ka nung ipaka mo. Kuna ka no di akin balay nga handang ibagbaga, taba ka ma-lockdown ka no ti ayanda. Although nag-quarantine da ka no, ngam di ba ti protocol dapat i-report data iti barangay health center. Sir, La Trinidad po yan. Oh, La Trinidad. Hindi po. Pero dito sa atin, sa Baguio, halimbawa, nag-positive, we do granular lockdowns. Nagga-granular lockdown tayo. Katulad nung huli, I'll just give you an example. Katulad nung huli, meron tayong tumakas na pasyente. Mabuti na-trace natin, naibalik natin sa bahay. Meron ho talagang ganyan. Yung pag nag-positive sila, ang problema minsan sila mismo yung tumatakas. Na hindi sila, without thinking, ang iniisip nila yung sarili nila na ibabash sila ng tao, aawain sila ng tao, pero hindi nila iniisip kung positive sila, tumakas sila sa home isolation o kaya sa facility, na mas marami silang taong na mai-endanger. May cases tayong ganyan, Anong ginagawa natin doon, Sir Marvin, kapag tumakas? Pag tumakas po, hahanapin ng ating kapulisan. Pag na-trace na nila kung nasaan, usually po, ang hindi rin alam ng tao, pagkatapos ng kanyang quarantine, kinakasuhan po natin. So may mga ganun kayong hinahabol, Ma'am Angeline? Meron naman, sir. Kung yung active yung radio natin, kung minsan tatawag ka agad yan ng TOC na may sumakay ng ganitong taxi, we have to interrupt or conduct checkpoint para maharang po yung tao na tumakas dun sa may test center o sa may hospital, sir. O kaya yung manggagaling po sa LGU na listahan, sir, na may ganitong tao na tumakas na positive COVID patient, sir. Pagka nahuli nyo ito, saan nyo dadalhin, ma'am? Sir, i-contact namin doon sa BHERTS pa rin kasi yung pag-pick up ng ambulansya or yung emergency team natin para ibalik doon sa may facility, sir. Anong kaso nito pagka nagamot na siya? LGU actually, yung legal na natin po nag-handle. Hindi ko kabisado ko ano yung kakaso, pero meron na tayo meron na tayong mga ilang cases na ipa-file. Parang nakakatakot pa naman. Hindi, kasi ano na yon, endangerment na lalabas doon. Oo naman, mahawaan niya yung mga tao, ano? Yes. Alam mo, ito lang po advice ko sa inyo. Kung nag-positive po kayo, there's nothing to be afraid. Hayaan nyo po yung sasabihin ng ibang tao sa inyo. Ang pag-alagaan nyo po, yung sarili nyo at saka yung tao sa paligid nyo, yun yung bigyan nyo halaga. Kung nag-positive ka, so what? Hindi naman dahil because careless ka. Nagkataon, nahawa ka nga eh. Yun sometimes you don't even know kung saan ka nahawa. Di ba? So, wala akong masama doon. People will bash you because you're sick. Let them be. Because why? Kung papatulan mo yan, it will only affect your mental health also. Let them be. Let them be. Kung positive ka, take it. It's just 14 days. Okay. Alam ko, ako, nag-positive ako ng January. Tama nga, nakakabaliw sa loob. Sa 14 days, nasa loob ka lang na isang lugar. Nakakabaliw yun. Pero what did I do? I started working out. Diba yung, mula noon, medyo mataba-taba ako. Yun. Nag-sit ups ako, nag-home workout ako, na naging ugali ko na everyday. From that time, nag-positive ako. Mas natuto na ako magpalakas ng katawan. Ehersisyo, tamang vitamins, tamang pagkain, tamang tulog. Kasi nakakatakot. Okay. Nakakatakot. Ang ating oras alas 11:36 na at ang bahagi nga, naitid po naman sa atin ang ating tagpuan sa Baguio. Ang ating tagpuan sa Baguio naman ay matatagpuan dyan sa may Albergo Hotel.
Malapit lang dyan sa may Wright Park at dyan sa The Mansion House. At siyempre, yung ating Kurirang Enterprises, marami pong bagong dating na stocks galing po ng Korea. Pasyalan nyo po sila sa may Nagilian Road at dyan sa may Abanao Street. Galing naman ito kay 55. Good morning, Kap, sir, ma'am. Tanong po, mandatory na po ba ang magsuot ng double face mask? Okay po ba na K45 po ang gamitin? Okay. Ito rin isang public awareness po, no? When you say double face mask, when you wear dalawang surgical mask, mali po yun. The reason why we're saying na mag-double face mask tayo is because yun nga yung Delta threat. Okay. The Delta threat. The Delta can infect you sa mata, and lalo pag if you're wearing surgical gloves, yung gilid kasi open, di ba? Open yan, yung gilid dito. Kaya ang sinasabi namin, yung double mask mo on top is yung cloth para mai-snug fit niya, magsara yung opening ng surgical mask po dito sa gilid. Pag naka KN94 or KN95 naman kayo, make sure po yung mask nyo snug fit even sa sides. Kung KN95 na, yung original, kasi may ang daming peking KN95. Yung original, snug fit po yan. Dito, sarado. Yung surgical kasi open, yung side. So, pag nilagyan mo ng cloth mask yan, maisasara mo yung dalawang gilid. So, that will protect you also. Hindi naman minamandato, but it's for additional protection for you po. Okay. At galing naman ito kay Pastor Eddie, kung tanong lang po, training po ba bago matanggap sa PUSD or natanggap na din mag-train sila? Please po, continue po sana training ng PUSD personnel. Yes. With the resolution that the City Council has came up, I would like to thank the City Council also for coming up with the resolution na kailangan matrain ng POSD. Upon hiring po ng ating mga POSD, they will undergo the trainings na undergo ng ating present na POSD. So lahat lahat ng bago will undergo training before they are released into the field. Okay. So, Ma'am Angeline, maraming katanungan dito kay Sir Marvin. Mamaya, balikan kita. Kasama namin ang ating kapulisan dito sa katauhan naman ni Police Lieutenant Angelina Dungpaen. Pero yung mga katanungan kay Sir Marvin, sabi niya, Sir Marvin, pagkasama niya mga POSD niya, parang mga bodyguard at mga bouncer niya, siya lang yung pogi at artistahin sa kanila. Masasabi mo dyan, sir? Huwag pong ganon. Ito po masasabi ko sa inyo, sa paningin ng tao, minsan iba-iba. Okay. Ang tingin mo sa pogi, yung tingin ng isa sa akin, pangit. Ganun lang po yan. Hindi lahat ng, kumbaga, kanya-kanyang pananaw lang yan. Hindi po ako pogi. Nakamas lang po ako, mukha lang pogi. Pag tinanggal ko yung mask, baka magtakbuhan po kayong lahat. Galing kay 41, Kap Peter at bisita nyo, tila yata mas grabe pa sila sa mga men in uniform kung mag-enforce sila na batas. Barbaric. Kagabi pumunta sila sa may sinking area. Maraming nagsusugal. Pinasara nila ang pintuan pero patuloy ang sugal. Tapos pinuntahan nila ang isang sikat na bar na nakasara na para daw imbestigahin. Ang sabi ng guard, bakit daw pabubuksan? Nakasara na. Rafael ang nameplate niya. Namat. Paano to? Kagabi ba, may nangyari ba to kagabi? I will investigate. Pero yan yung night team. Alam niyo po, sa totoo lang, dyan sa sinkhole, may 5 kaming pinasarang bar dyan. Bakit po? Okay. Way past liquor ban, ang gagawin nila, ikakandado po sa loob yung bar para hindi yung makapasok ang mga pulis, POSD at licensing na mag-i-inspect. Bakit? Punong-puno po ng tao yung loob ng bar. Di ba hanggang alas 10 lang? Yes, sir. Pero yan po ginagawa nila. Katulad po yung isang pinasara namin sa Ligada, yung GNG. Oh. Nakalak na, pero maingay pa sa taas. Sinaga namin. Nakalak yung pintuan? Nilalak nila yung pintuan para hindi sila mapasok. Anong ginagawa nyo pag gano'n, sir? Inaabangan namin, sir. Na tiyempo, may isang lasing na gusto sumuka, binuksan yung pinto. Pag-akyat namin doon sa taas, punong-puno. Hindi man lang na-exercise yung 50% capacity. Punong-puno. Ngayon lang ba to, sir? 2 weeks ago. Tsaka yung Planet G, ganun din.
Oh. Oh, dalawa yan. May liba pa kaming bars na pinarasara sa sinkhole. Because yan ang ginagawa nila. Ang laging, tapos pupunta sa akin, ang lagi sasabihin sa akin, maawa na kayo, saan kami kukuha ng hanap buhay? Isa lang po sagot ko. Sana bago nyo isipin yung hanap buhay, inisip nyo muna yung kapakanan ng customer nyo. Paano kung nagkasunog? O di wala lahat, nakakandado yung gate, patay kayong lahat. Paano kung meron may sakit doon? Na yung iba gusto lang pumunta doon para mag-relax. O, may liquor ba ng alas 10? Bakit pauwi nyo yung customer nyo alas 2 na madaling araw? O, di ba? Kaya nga kayo ginawang resto bar. Di ba? Resto bar. Restaurant and bar. Kasi bawal pa ang bar operations. Ginawa kayong resto bar para po magkaroon kayo ng negosyo. Pero ano pong ginawa ng iba? Inabuso. Ang restaurant, ang alak po is incidental to dining. So pag pumasok ka, mas marami dapat kinakain yung tao kaysa umiinom. So, pagkain muna. Hindi, sir. Orderin. It will operate as a restaurant. Siyempre, ikaw sir, di ba, pag pumunta ka, gusto mo kumain, pa isa-isang beer, dala-dalawang beer. Ganun lang dapat. Ganun lang. Okay. At saka meron tayo, maximum 4 beers per person lang dapat. Ay, ba't ka nag-o-offer ng bakit? Meron ba yatang case-case? Oh, case. Gin. Oh. Kasama nyo ang kapulisan natin? Yes, always. At Okay. saka licensing. Meron din po kami, may pinabuo si Mayor ng Red Team. So, ang Red Team po namin is katandem namin ng pulis. Pag umiikot kami sa barangay, katandem namin yung mga pulis. Pag meron pong isang purok o kaya isang barangay na hindi po sumusunod sa ating minimum health and safety protocol, kakausapin namin po yung mga barangay officials. On the second and third visit na hindi po nagko-comply, pwede po namin i-lockdown yung barangay. Ganun lang po yun. Okay, at may kadugtong pala ito, ano? Sabi niya, sinasabi niya walang sugal, pulis pa ang nahuli. Hindi naman nakasuhan. May ganito bang nangyari, Ma'am Angeline? Sir, siguro sa alam ko wala pong nangyaring ganyan sir na nahuli na pulis dito sir. Pero kung gusto nila, ito po yung sinasabi ko na hotline natin sir, kung saan pwede silang magbigay ng mga information or complaint nila sir. Allow me to Sige, ma'am. read sir. Ito po yung PNP hotline, yung isumbong, sumbong mo aksyon ko, isumbong SMS hotline. Sa Smart po, 0919-1601-752. Sa Globe, 0917-84-75-757. Doon naman po sa email, we have de.sombong@pnp.gov.ph. Sa Facebook po, we have the facebook.com/official PNP hotline para po marinig din namin o ma-actionan namin yung mga hinaing ng ating kababayan, sir. Okay. Alas 11:45 na, marami to. Palagi ko hindi natin tatapusin dahil hanggang alas 12 lang tayo. Pero halos nakatuon kay Sir Marvin. Pero sabi naman ni Sir Marvin kanina, kasi bago tayo nag-umpisa, sinabi ko na Sir Marvin, okay lang ba itong kwan, kasi yung ating programa, ganun, binabasa natin lahat. Pero kapag hindi po natin nabasa lahat, pasensya po, dahil sa ating kakulangan ng oras. Galing ito kay O7, enforcing a law is not a joke. You need proper knowledge. One-time or two-time training seminar is not enough. A policeman to become an enforcer will train for 6 to 8 months. No wonder PUSD has lack of training. Okay, opinion niya yun. Okay? No, but yeah, we understand, but we're continuously undergoing training in transformation and reformation under the POSD, under our management. Okay. So, rest assured that to the public, rest assured that everyone, yung lahat po ng complaints will be addressed, and we're looking for ways on how to address yung inyong complaints. But for the training, ando na po kami. Ito galing naman kay 95. Good day. Bawal po ba ang isang civilian na magdala ng handcraft posas? Salamat po. Bawal ba sa civilian na magdala ng posas? Anong purpose niya? Bakit siya magdadala? So, wala po tayo sa guidelines na ganyan, sir, na magdadala. Although na nagkakaroon nga ng citizen's arrest, pero ang advice doon is, di ba may tali po or ini-straw na pwedeng gamitin, sir. So, hindi po advisable yung nagdadala ng handcuff. So, kung halimbawa ang isang civilian mayroong pinusasan, mali yun?
baka po balikan ng pinusasa niya, sir eh. No. Siya ang makasuhan. Baka siya pang kasuhan, ano? Etong yung ating mga barangay tanod, pwede kaya? Wala kaming issued sa kanila, pero ang pwede sa kanila lang is yung mga nightstick natin, yung mga baton. Pero hindi yung as in na still, it is made of bamboo or wood lang sa kanila. Yung sa posas po, kung may na-issue man ng station sa kanila, siguro nasa office lang na nakatambay yun, sir. Hindi nila dala-dala. Pero wala pong issued sa mga tanods natin, sir. Kay 92, sir, saan napupunta yung pera na binigay na pagsaka sa paninda, Sir Marvin? Yun daw pera na yung multa nila doon sa pagsaka nila, sa paninda nila, doon sa pagtubos sa paninda nila, saan daw napupunta? Sa City Treasury po. Kasi hindi ho kami tumatanggap ng bayad sa opisina. Yung iba ay nakakala kasi binabayad sa opisina ng POSD. Hindi po. Sa Okay. City Treasurers po sila nagbabayad at i-issuean po sila ng necessarying resibo for it. Hindi naman pwede na iabot ko sa iyo. Hindi pwede yun. Kung meron akong tao na tumanggap ng pera, sabihin niyo po sa akin, tatanggalin ko po sa harapan niyo. Okay. Tsaka bawal na bawal. Ni pisong duling, hindi ho pwede magbayad sa opisina ng POSD. Okay. Galing kay 85 naman, ask ko man, Sir Marvin, nagbaba ako ng patient sa may loading-unloading bay na senior sa Assumption Medical Center. Hinati ko, pagbalik ko may ticket na ako. Sir. Nagbaba daw ng pasyente sa may loading-unloading bay Okay. sa Assumption Medical Center. Okay. Tatandaan nyo po, hindi lang po kami ang nanghuhuli. Paki-double check po kung POSD. Usually yan, ang akala ng tao kasi yung Traffic Enforcement Unit na under sa City Engineer's Office, under po sa akin. Hindi po yun. Basta yung dilaw na best na enforcer, under po sa City Engineering yon, hindi po POSD. Nanghuhuli rin po sila. Doon pag dyan yan sa general area ng CBD, hati po kami dyan. Pakicheck lang po kung sa akin or sa kanila. Kung sa akin lang po, madali ko pong matetrace yung madali po namin matrace yung ticket tsaka yung violation. Kung nakita naman namin na inappropriate po yung violation, minsan kinakancel namin. Kung talagang nakita namin may mali sa apprehension. Pero kung hindi po. Kasi sa loading-unloading bay then minsan, hindi ho kayo pwede umalis sa sasakyan kasi loading-unloading yan. Okay. Once yung driver umalis, parking na po yung ginawa niya, hindi na po loading-unloading yan. Yon. Kay 74 naman, ask ko lang po kung nahuli na o naplakahan yung humarurot na red Innova na hinabol ng enforcer sa may Harrison nung Monday. Blessed day po. God bless us all. Wala pong report na nakarating sa amin. Hindi ko alam kung sa traffic ating enforcement. police. Sure. Meron bang ganun? So far, wala po akong nabasa sa journal lately, pero kung may update man, i-inform po dito yung kan natin, sir. Information na makukuha, sir, kung meron. Okay. Kay 95 naman, good day. Meron po bang kanya-kanyang kwarto ang mga nasa quarantine facilities? Yes, meron po. Okay. Meron yung iba naman na pag same household sila, minsan dalawa sila sa kwarto. Kasi ang problema with the cases that we're having right now, yung bed capacity ng ating isolation at saka ng hospitals, syempre kukunti lang. Ayaw natin mapuno. So as much as possible, kung pareho sila sa isang household, sinasama natin sa isang kwarto minsan. Okay. But not all the time. Depende case-to-case basis po. Kumusta nga pala, Sir Marvin, dito sa may Santo Niño? Meron pa bang kwan? Meron po. Meron po. Hindi... Yung mga ating mga moderate cases, yung dyan natin po dinadala. Pero kasi pagka yung medyo severe cases natin, sa hospital na yan, diretso sa BGH po. Okay. Galing kay 90 Cap, kung pwede lang sana ilagyan ng maraming CCTV, camera ang buong city para ma-monitor nila ang lahat ng nangyayari sa loob ng ating syudad. Wait for September 2. Ilo-launch na natin yung ating command center. Okay. Di ba inauguration ng ating command center yon? September 2. September 2. So yung mga CCTVs na we already play CCTVs all across the CBD na. So meron na tayong mga UK, yung high definition 4K na cameras. So on phase 2, dyan may ilalagay na natin yung ating plate recognition tsaka yung face recognition. Dahan-dahan yan, slowly but surely. Sa POSD, we're purchasing the body cameras already.
Okay. Okay. Yung body cameras na yan, pwede namin interface doon sa system ng command center. So, halimbawa, nagkaroon ng isang incident na medyo nagkaroon ng tension, pwede i-live stream yun ng aming tao. Ngayon, para doon magre-responde yung mga pulis. So, yan po yun. Okay. Galing naman kay O7, majority of PUSD are overacting enforcing the law, feeling they are organic employee of the government. Well, not all, sir. Okay. Not all. That's your opinion, yes. But maybe, sometimes you need to come and join us also for you to see how they are doing. You see the bad side, but you don't see the good side that my people are doing. Mhm. Ilan na yung tinulungan namin na aksidente sa palengke? Oh, ilan na yung tinakbo namin? They sacrifice yung sarili nila na para lang maitakbo tong mga taong to. Yung iba positive pa. Nung bagyo, nung kasagsagan ng bagyo, sinong tinawagan nyo para mag-clear ng mga falling branches? Hindi trabaho ng tao ko yan. Pero we did it because we want for everyone's safety. Okay. Yes, sir. Always, sometimes you need to look the good side also. The good things that we have done, not only the bad things. Oo. Diba? Kay 01 naman, sir, kapag itanong kay Sir Marvin, bakit yung PUSD at Tanod, pag private ang nakaparada, lalo na sa Kayang at Bigasan sa Magsaysay, din nila pinapalis. Pag taxi, titikitan agad kung Bigasan? doon daw sa may Bigasan sa may Magsaysay at doon sa may Kayang. Sa may Pag bigasan, sigurado huli. At saka hindi tao ko nakadeploy doon. Traffic enforcer po ang may hawak doon. Ang may hawak. Oo, sa Magsaysay area, sa harapan ng bigasan. Traffic enforcer yan. Okay. Pagdating po sa Kayang naman, yung iba doon nagdi-deliver lang, tapos aalis. Alis, okay. Pero meron kasi tayong designated na bagsakan. So, Okay. hindi nakakapasok basta-basta sa sakyan doon. Okay, may Ma'am Angeline, pag daw private, hindi ni tinitikitan. Pag taxi, ticket agad. Imposible naman hong ganyan ang kwan natin, sir, kasi lahat pag talagang bawal po you have to implement na magtikit tayo the same level man yan, private or PUGs yan or taxi, sir. So as I said, willing naman po kami mag-entertain dyan sa mga complaint para ma-actionan. Then I will inform our traffic enforcers regarding that matter, sir. Okay. Okay, I have an answer also. In that area, loading unloading po yan. Yung area na yung harapan na yun, mula yung tapat ni Chongsan, di ba, yung sa palengke. Loading unloading, sometimes we let people to load and unload. Pero sometimes kasi, may mga matitigas din na ginagawa nilang waiting area, parang ginagawa na nilang terminal. Katulad dyan, yung mga jeep dito sigurado may magsusumbong. Yung jeep dyan sa Malcolm, loading unloading yun, pero ginagawa staging ng jeep. O di hinuhuli sila. Yung doon po sa may Jadwell, yung Gansa, ano rin yun, staging area, ginagawa staging area ng mga jeep tsaka taxi, na hindi naman because loading unloading. Meron naman tayong specific markings for taxi stand, sa jeepney. Meron naman po bakit hindi nila kayang sundin yun? Okay, ang ating oras, alas 11:55 na. Sa panghuling katanungan na lamang ito, Kap, inyati ititad nga agas nga di kunada nga positive, pwede man nating sagutin to? Ano daw ang binibigyan na gamot sa mga nagpa-positive? Well, sa hospital, syempre, meron tayong, kung alam nyo lang, our city is purchasing yung tocilizumab, parang ganun and the remdesivir. So, meron yan, may mga gamot yan ng pang-COVID na ginagamit, ina-administer ho sa hospital. Hindi ba ivermectin? Well, depende po sa tao kasi syempre hindi ko naman pwede sabihin mag-ivermectin kayo. Nasa inyo po yan. Kung sa tingin nyo okay si ivermectin, nasa inyo po yan. Hindi ko sasabihin take or you don't take. Nasa inyo po yan. Pero sa akin, bakuna po ang pinaka-importante. Yun. Bakuna. Yun, And okay. Sa tao na nagagalit, ang tagal-tagal ng vaccination, we're doing our best. We're doing our best to vaccinate everyone. Pero intindihin nyo rin minsan na katulad ngayon, may dumating na madami. Tira tayo ng tira. Ina-administer natin lahat. Pero kasi may weeks na wala tayong dumadating na bakuna. Pero ngayon marami yata, no? Marami, sir. Okay. Inuubos natin lagi yan, yung mga dumadating.
as fast as we can. Kasi ang target po natin sa Baguio, yun ang gusto ng ating butihing mayor, ang targetin is about mga 90+% of the population. Dito sa atin. Where in fact, na yung ang national government in some cities or in some areas, 70 lang yung tinatarget na. Tayo, tatargetin natin yung at least 90%. Kasi syempre, hindi kasama dyan yung mga bata eh. Nakakailan na tayo. We administered almost 180,000-190,000. Already, we're more than half already of the population. Everybody will have their turn. I promise you that. Okay. You will have your dose. So, 3 minuto na lamang ang nalalabi bago tayo pansamantalang magpaalam. Ito lang muna, galing kay 92. Sir, can you air the CP number of Sir Marvin? O di kaya sa office mo, sir, baka pwede. Sa messenger po yung ano, kasi po pag binigay ko po, dadami na naman yung aking death threat. Hindi, meron po kami yung POSD page. Mag-message lang po kayo doon. Lahat po ng desk officers ko, naka-access sila doon. So, anytime, kaya nila sagutin yung inyong queries. Okay. Yes, sir. So, bago tayo pansamantalang magpaalam, Ma'am Angeline, baka meron kang gustong idagdag? Again, nakikiusap ako sa mga kababayan natin dito sa Baguio at saka mga bisita. Kung may papasok, please lang sumunod po tayo dun sa tamang proseso para po hindi tayo mahihirapan or yung pababalikin lang din tayo dyan sa QCPA. Kawawa din. As I said, we love Baguio. We love ourselves. Then we have to love also our friends, neighbors, and everyone para po hindi maghawaan. Sumunod po tayo sa mga healthy protocols. Thank you, sir. Okay, maraming salamat from BCPO Police Lieutenant Angeline Tiuan Dongpaan and ang ating chief ng PUSD, Sir Marvin Herrera. Baka meron pang gustong idagdag. Maraming salamat po. Ako po yung mga inputs nyo, yung inyong mga comments, I will take it seriously. And I will not try, but hanggat nakaupo po ako, I will reform POSD. And, yung sa akin lang po, yung sa atin we need let's follow yung minimum health and safety protocol. Saving yourself is also saving others. Always. So put in mind na yung pagsuot mo ng tama ng mask, yung pagsuot nyo po ng tama ng face shield, you're saving lives. Put that in mind. We have to change the mindset and we have to bring back the discipline. Na alam naman ng tao, noon, pinagmamalaki natin, Baguio disiplinado. Well, until now, compared to others, we are. But we need to be more disciplined if we don't want an outbreak here in the city ng Delta. Okay, maraming salamat Sir Marvin Herrera at sa ating mga viewers, sa ating mga listeners, sa lahat po na nakibahagi sa ating programa ngayong umaga, sa lahat ng mga texters, sa lahat ng mga nag-comment, maraming salamat po. Hanggang bukas po para sa ating usapang legal kasama ang ating konsehala, Attorney Lourdes Lulutabanda at siyempre ang ating PAA Joseph Zambrano. Salamat Japasya, Diyos Tiagnina, kadatay amin pada. May kayon padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Lateran at Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo.
Nak, mag-RoboCup syrup na. RoboCup! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umau-Awang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.